Okay, mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Nandito tayo sa lupain ng pinsan ko. Linisin namin to. Tingnan nyo maya, malinis na ito. Okay, may baon kami ditong dala para sa pananghalian namin. Ito. Dalhin namin to sa loob ng damuhan. Saan kami naglinis ng aming ang ng lupa ng pinsan ko. Okay, dito. Okay, pre, dalhin mo doon dito sa ating pwesto doon. Okay, ito ang pwesto nilinis namin. Baka sa sunod na araw, linis na ito. Mga kaibigan, ipakita ko sa inyo. At kasi mauhaw, punta ko sa baba, bumili ko ng tubig, mga kaibigan, sa may beach doon. Okay, tubig. Beach resort dire sa Pukpok. Tawag Galigo Beach Resort, Sandingan, Isla Sandingan. Island Beach Resort. Hey, bawal. Bawal maligja. Ano man? Adi bawal ani kay o man ay apil sa ilang kuan. Among ilang pasan karon mga gops. Okay, agaw giging, shout out nimo. Mao ni imong dapit diaw sa unahan. Dol diri sa Galigo. Okay, pauwi na ako sa aming nilinis na lupa sa aking pinsan. Okay, dito tayo dadaan. Itong dinaanan ko lupa rin sa aming ninuno noon ni Evaristo Ganados at bininta na sa may-ari nitong lupa, may-ari nitong beach na ito ni Mr. Gallego. Okay, hindi na amin to at sa unahan may naiwan sa aking tiyahin din ito, at saka sa may-ari na ito naari na ito ng pinsan ko rin ni Roger Malnegro. Ganados, sorry. Okay, doon sa unahan sa aking tiyahin din kay Tia Hoben Ganados Sibalios. Okay, biktima yan sa lindol at saka sa audit rin. Okay, baka next next ano na yan, ma-repair na yan. Ito ang may-ari ng community hospital, rest house nila sa taga-Tagbilaran, at saka itong kabila ang pinsan ko rin si doon sa Amerika. Okay, ay